Hi, kakanakan dahil timanan nga roda ni Antion nga bangetan nga nakapinpintas. Dahil damaan ka na na yun, tinsor na Antion. Kat inyay nga rod, alam nga ibaga nga nakalalas. Nya, makita yung mat ni makita yung mat iba? Pintas na Antion. Kita tangal daw, dahil nga video nga rod, nakita yung mat dahil video nga naodi nga video na Antion. Nagadum nga ibaga nga video niya. Nagkansyon na Antion, ay nagaduti naayatan, naragsakan nga, ibaga daw na laing ka kansyon na Antion. Agyaman na Antion unay. Tapos na request nga kansyon amat ka ti Ilocano, hanak unay nga managkansyon ti Ilocano ko na. Dakat, Diyos ko, amoy amat na Antion, medyo dati pagka-millennial na mat na Antion. Iso nga hangam tatangal daw, sige pagbigyan ka kansyon na ti Ilocano gamin. Dati nangag ko nga kansyon nga, Diyos ko, na-touch ng tiyo. Na-realize ko talaga nga, grabe di meaning na dahil nga kansyon nagpintas. Makapa, amoy day jay, aji ngay, di bagi talaga ngay, talagang makapasunggar. Namangag mo dahil nga kansyon, simsim garang, nangag ko nga kansyon, dahil nga kansyon. So, na-inspire na ang tiyo nga agkansyon, dahil nga kansyon. Nagpintas, amoy jay meaning na makapa-proud nga, Ilocano tayo, nga Ilocano nga makangeg, dahil nga kansyon. Napinta siguro nang nagyumat dahil nga kansyonan, ta Ilocano kayo matkat. Amin kaadwang Ilocano nakangeg siguro dahil nga kansyonan kat. Maka-inspire siguro mat, narik na yung mat, nunya ginarik na na Antion, idinangag ko dahil nga kansyon, narik na yung mat siguro dahil dyan niya, ay na, amoy dahil nga kansyon, baka nangagyo siguro dahil nga kansyonan, amoy dahil kansyon nga okel. Nagpintas diba, amoy di meaning na naglalaing dagiti nakaarami dahil nga kansyon ko na nga ro, na in-inspire na Antion. Nagpintas niya dahil nga kansyon niya, okel. Lupuraw jay bukel, tambo-tambong. Diba? Di nga kansyon, nangagyo na yan. No nalabagan jay bukel, bugbugayo. No nangisit jay bukel, takik kalding. Diba? Nagpintas di meaning na. I-internalize yung kakanakan niya, di meaning na. No nasilen jay bukel, ukel. Nagpintas, makapatouch talaga. Ya? Kat syempre, kaputa na-inspire unay na Antion. Napalunod ko nga, syempre, alangan nga lalaki laang tinairamidan tayo ti kansyon nga para kinyada. Gamit tayo nga kansyon, syempre ti ukil, awan mo ti ukil ti babae. So nga napalunod ng Antion, na-realize ko nga agaramid mat ti inspirational song para mati babae. Title lang tengok dito nga kansyon nga mani-mani-mat niya. Dati ukil, adamati kansyon nga mani-mani. Original song dito ng Antion, na-inspire gamin. Kat i-dedicate ko mat dagitoy babae nga rod nga Ilocano nya. Kat sa pila ko ma-inspire kayo dito nga kansyon ng Antion. Inspirational song para kinyayo mat, para kinyatayo nga rod nga dati mani-mani na nya. Sige, rugyanan tayo niya. Seryoso dahil kakanakan. No, amok, mariknak, no medyo makalwa kayo, no medyo matouch kayo, kasi jay, okay lang, kasi nga talaga amat dahil nga kansyon, inspirational. Sige nga, rugyanan tayo. No, nasamit, jay mani, kapuros dayta. Wow. No napait joy manina ata dayta. No nabanglo joy mani kabogbogo. No naampap joy mani Ew. Sa pila ko man naparagsak kayo man iting aldawan, natadaal sa manantal daw yun, nga nagbuhay dahil nga video na Antion nga rod niya. Sige nga rin kakanakan,
ang agyaman ng tiyo, dahil support tayo kinang tiyo. Hanggat arata kayo nagbuy-buyo, nagkum-comment, nga maragragsakan, arato yun ang tiyo nga garamit ti video nga pagragsakan nyo. Sige ra!